Spirit sa buhay natin. Kasi yun po ang pinaka-ministry. Yun ang pinaka-purpose, yung pinaka-reason kung bakit si Holy Spirit ang ipinadala sa atin. Sapagkat ang Holy Spirit ay Diyos, siya ang may kapangyarihan na gumalaw sa buhay natin, baguhin tayo, bigyan tayo ng mga abilities, mga talents na siyang makakatulong para sa pagpapakalat po ng salita ng Panginoong Diyos sa apat na sulok ng mundo. At ngayon mga kapatid, nakita na natin, narinig na natin kung gaano tayo kamahal ng Panginoong Diyos. Itong huling awit natin ay let us declare how great our God is. Amen? Muli, inaanyayahan ko pong tumayo, ang mga may kaya kong tumayo. Napakadakila po ng ating Panginoong Diyos. At sa kanyang kadakilaan, wala pong imposible. Naniniwala po kayo, mga kapatid. Kung sa buhay ninyo ay feeling nyo kulang, may kulang, tignan po natin yung pananampalataya natin sa Panginoong Diyos. Baga kasi ang kaso, kulang din. Kaya nakukulangan tayo sa kakayahan ng ating Panginoong Diyos. Sige po, once again, let us sing with all our hearts, with all our minds, with all our souls, and with all our strengths. How great is our God. The splendor of the King. Majesty.
pagsamba sa inyong banal na ngalan sa pangalan ni Jesucristo. Panginoon, patuloy mo pong inilalangin ng mga tao ito, ang mga kaluluwa ito sa inyong kapangyarihan. Alam ko po, Panginoon, na sa bawat pangyayari sa kanilang buhay, hindi maiwasan na palaging may kulang, na palaging may nawawala. Lord, at this very moment, fill them all with your power. Punuin po ninyo sila ng iyong pag-ibig. Punuin po ninyo sila ng inyong kapangyarihan. Punuin po ninyo sila ng inyong presensya sa banal na Espiritu. Nang sa gayon, kailanman hindi nila maisip na may kulang sa buhay nila. Sapagkat kayo, Diyos, ang lahat ng bumubuno sa buhay namin ngayon sa pangalan ni Jesus. Salamat po, Panginoon. Salamat po. And once again, let us declare name above all names. Name above all names of Jesus. Our great provider, our great supporter, our great sacrifice, the most beautiful, wonderful, powerful name. How great is our God! How great is our God! We praise you, Father, Son, and Holy Spirit. Tanggapin po ninyo ang pagiging grasya at suporta and even deliverance from the power of sin and death